Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. It's Michelle. And so, for today's video, tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng easy slime. How to make easy slime na glow ng activator challenge. So, huwag natin patagalin na itong video na to. In 3, 2, 1. Guys, hindi ko alam kung mag-work siya. Kailangan natin Palmolive, Palette at Colgate. So, ang una, lalagay mo natin ang Palmolive. Unti lang. Tag-unti lang guys. Kasi, unti lang gagawin ko kasi hindi ko pa alam kung totoo. Mix na natin siya. So guys, parang nagpo-form na siya. Parang itong Palmolive guys. Slime na siya dati. At, yan siya. Oh guys, di ba nakita nyo yun? Baba natin yung camera. Yan. So, next to naman ng Colgate. Sorry, maingay yung kapatid kong bakla. Yan na siya. Tapos na. Yan siya. Yan na siya. So, imimix lang natin siya. Yan siya guys. Yung kulay red na. Wow. Yung kulay red. So, ipapakita ko na po sa inyo kung na-mix ko na siyang mabuti. Wait lang. So, guys, na-mix ko na siyang mabuti. So, up next, guys. Maglalagay lang tayo ng kaunting salt. Kaunting salt lang. So, unti lang ito. Parang siya lang yung magpapabuo ng slime. Ganun. Yan, unti lang muna.